Grabe ang uyam ko sa taong ito, mayo man lamang pakilabot. Grabe ang uyam ko sa taong ito, mayo man lamang pakilabot. Usmak na aki ini, di muna nagugas ng kamot bago magkakan. Usmak na aki na ini, di muna nagugas ng kamot bago magkakan. Maghapon silang nagtrabaho sa uma. Maghapon silang nagtrabaho sa uma. Uma. Oma. Opa. Marhay na aga, marhay na udto, marhay na banggi sa Indogabos. And welcome sa part 22 ng i-translate mo, Bicol Tagalog Translation. Ngayon naman mag-share ako ng 15 Bicol words na nagsisimula sa letter U. If you want to learn more, please like and follow my Facebook page and don't forget to subscribe to my YouTube channel. Heto na ang 15 Bicol words na nagsisimula sa letter U. Tara, punanta na! Number 1, ubak. Ubak. Sa Tagalog, balat. Balat. Balat ng candy. Balat ng itlog. Ubak. Halimbawa, nagkaralat ang ubak ng candy sa luwas. Nagkaralat ang ubak ng candy sa luwas. Nagkalat ang balat ng candy sa labas. Nagkalat ang balat ng candy sa labas. Ubak. Ubak. Next, number 2, udto. Udto. Sa Tagalog, tanghali. Tanghali. Udto. Bumuhat ka na, taudto na. Bumuhat ka na, taudto na. Bumangon ka na kasi tanghali na. Bumangon ka na kasi tanghali na. Udto. Number 3, ugbon. Ugbon. Sa Tagalog, parang anak or supling ng isang hayop. Halimbawa, baboy, ugboning orig. Pira ang ugboning orig mo. Pira ang ugboning orig mo. Ilan ang supling ng baboy mo. Ilan ang supling ng baboy mo. Next, number 4, ula. Ula. Sa Tagalog, tapon or matapon. Ula. Halimbawa, di ka parahiro. Kapag nasagi mo ako, ula ining niluluto ko. Di ka magparahiro. Kapag nasagi mo ako, ula ining niluluto ko. Huwag kang galaw ng galaw kasi pag nasagi mo ako, matatapon tong niluluto ko. Huwag kang galaw ng galaw kasi pag nasagi mo ako, matatapon tong niluluto ko. Ula. Ula. Next, number 5, uma. Uma. Sa Tagalog, sakahan o palayan. Sakahan o palayan. Halimbawa, maghapon silang nagtrabaho sa uma. Maghapon silang nagtrabaho sa uma. Maghapon silang nagtrabaho sa sakahan. Maghapon silang nagtrabaho sa sakahan. Uma. Uma. Oma. Opa. Next, number 6, umboy. Umboy. Sa Tagalog, sanggol. Sanggol. Umboy pa, sanggol pa. Halimbawa, malulumoy lang ang ipahakan mo, taumboy pa yung aki mo. Malulumoy lang ang ipahakan mo, taumboy pa yung akit mo. Malalambot lang ang ipakain mo kasi sanggol pa yung anak mo. Malalambot lang ang ipakain mo kasi sanggol pa yung anak mo. Umboy, umboy. Next, number 7, untok. Untok. Sa Tagalog, parang pumirmi sa isang lugar. Pumirmi sa isang lugar o parang tumigil. Untok. Halimbawa, naliliyo na ako sa imo, dai ka na nauntok dyan kakalakaw-lakaw mo. Naliliyo na ako sa imo, dai ka na nauntok dyan kakalakaw-lakaw mo. Nahihilo na ako sa iyo, hindi ka na natigil dyan sa kakalakad mo. Nahihilo na ako sa iyo, hindi ka na natigil dyan sa kakalakad mo. Untok. Untok. Next, number 8, untol. Untol. Sa Tagalog, talbog. Tumalbog. Untol. Halimbawa, sige kong untol sa loob ng tricycle ta, gurul-gudol ang karsada. Sige kong untol sa loob ng tricycle ta, gurul-gudol ang karsada.
Tumatalbog ako sa loob ng tricycle kasi lubak-lubak ang kalsada. Tumatalbog ako sa loob ng tricycle kasi lubak-lubak ang kalsada. Untol. Untol. Next, number 9. Usmak. Usmak. Sa Tagalog, bastos. Bastos. Halimbawa, usmak na aki ini, di muna nagugas ng kamot bago magkakan. Usmak na aki na ini, di muna nagugas ng kamot bago magkakan. Bastos na bata to, hindi man lang nagugas ng kamay bago kumain. Bastos na bata to, hindi man lang naghugas ng kamay bago kumain. Usmak. Usmak. Next, number 10. Uya. Uya. Sa Tagalog, ayan or andyan. Ayan or andyan. Uya. Halimbawa, uya sa taas ng divider ang hinahanap mong surod. Uya sa taas ng divider ang hinahanap mong surod. Andyan sa taas ng divider ang hinahanap mong suyod. Andyan sa taas ng divider ang hinahanap mong suyod. Uya. Uya. Next, number 11. Uyam. Uyam. Sa Tagalog, inis or yamot. Inis or yamot. Uyam. Grabe ang uyam ko sa taong ito. Mayo man lamang pakilabot. Grabe ang uyam ko sa taong ito. Mayo man lamang pakilabot. Sobrang inis ko sa taong yun. Wala man lang pakialam. Sobrang yamot or sobrang inis ko sa taong yun. Wala man lang pakialam. Uyam. Uyam. Nakakauyam ka. Nakakainis ka. Number 12. Uyon. Uyon. Sa Tagalog, sang-ayon. Sang-ayon or sumang-ayon. Halimbawa, dai ka na magreklamo, mag-uyon ka na lang. Dai ka na magreklamo, mag-uyon ka na lang. Huwag ka nang magreklamo, sumang-ayon ka na lang. Huwag ka nang magreklamo, sumang-ayon ka na lang. Uyon. Uyon. Next, number 13. Uswag. Uswag. Sa Tagalog, pag-unlad. Halimbawa, kaipuhan tang magtarabangan para sa pag-uswag din sa tuyang banwaan. Kaipuhan tang magtarabangan para sa pag-uswag din sa tuyang banwaan. Kailangan nating magtulungan para sa pag-unlad ng ating bayan. Kailangan nating magtulungan para sa pag-unlad ng ating bayan. Uswag. Uswag. Number 14, urop. Urop. Sa Tagalog, sipag. Sipag. Kung adjective naman, maurop. Ibig sabihin masipag. Halimbawa, makakatapos yan sa pag-eskwela, maurop yung aki na yan. Makakatapos yan sa pag-eskwela, maurop yung aki na yan. Makakapagtapos yan sa pag-aaral kasi masipag yung batang yan. Makakapagtapos yan sa pag-aaral kasi masipag yung batang yan. At last but not the least, number 15, udok. Udok. Udok sa buot. Udok sa buot. Mula sa puso or galing sa puso. Galing sa puso. Udok. Halimbawa, kung matabang ka, dapat itong udok sa buot mo. Kung matabang ka, dapat itong udok sa buot mo. Kung tutulong ka, dapat yung galing sa puso mo. Kung tutulong ka, dapat yung galing sa puso mo. Udok. Udok. So that's it for today. Sana marami po kayong natutunan. Abangan niyo po ang mga susunod kong videos about Bicol Tagalog translation dito lang sa G Diaries.